Dua ka serve. Start na. Hi, morning! Kain tayo. Pagkatapos ng dragon fruit harvest, syempre nagutom, kain. Thank you. Pagkahatang kambing. Kalderitang kambing at native chicken tinola. Ano yung pangalan ni Diri, sir? J&B. J&B Food House. Dito sa Sagad, Cebu. Ang aga namin na yan si Tips. Ang aga namin. Dinner at breakfast. Breakfast date with Tips Niyo. Kain. Ang aga namin, ang aga kong sinundo. Sinundo ako ni Tips Mio 4:30. 4:30 ng madaling araw. Kasi, wait na, mag-unaw ka. Magkinamot. Unawa ko. J&B Food House. Marami silang mga ako bigwa. Yung karamihan sa kumakain na dito is mga taga dito din, and then mga riders. Mga riders ng delivery truck o kaning magbike ba? Bikers. Perfect ang kanilang native chicken tinola dahil dili pait, dili parat, pait. No, sarap. Native chicken pamar, tanong. Tingnan mo ta, Kalderitang kambing, hello, perfect! Ayun lang duha kung kuwang mong rice. Napay saksa ko dito. Tukan dito. Tukan. Kapag ayun dong. Kapag ayun.
taga-sugod. Sa mga taga-sugod, dali mo doon eh. J&B. J&B Food House, Seamount Park. Seamount Park, Damulog, Sugod, Cebu. At bang sa Juan Dosado. Doon sa Prince. Malapit sa Prince. Kagabi kasi hindi na ako nakakain ng pizza. Kasi nag-order ako ng pizza. Petcha. Yung kanilang native chicken tinola, ang daming ricados, daming green leafy vegetables that is good for our body to become very sexy. Kambing. Ano ba dong ha? Sayote. Sayote. Sibuyas dahunan. Tomato. Buto. Bell pepper. Native chicken tinola. Sabaw. Yung kanilang sabaw, perfect. Kasi hindi malapit sa dagat. May ibang restaurant kasi dito na parang sobra sa asin. Or siguro marami silang stock na asin. No? Yun na bo. Pagkatas. Hindi ko pagsabaw ng tips. Napa dito dong. Rice pa. Kaya kung gusto nyo umorder ng dragon fruit, contact Tips Mio. May tawag doon.
ham. Kasi pang atong tangyat dapat ko na yelo do. Sir Mario. Sir Mario, thank you. Thank you, Sir Mario, for giving me a chance to harvest. Siguro meron pa eh. Mga next week dong, no? Next month siguro din. Next month. Kasi inubos ko eh. 7 kilos. Sarap ng sabaw. J&B, ang sarap ng yung native chicken. Saktong-sakto sa ano, panglasa ko ha. Panglasa ko lang. Kasi hindi siya maraming ano. Hindi maraming asin. Perfect siya doon. Hindi sila malapit sa dagat. Perfect. Dahil naubos kong sabaw na eh. Naubos ko ang isa ka litrong sabaw. No enough space na doon. Akala niyo tapos na ko, no. Nagkakamali ko. Kasi, meron pa akong panghimagas. This is my first time in my 43 years na makakain po ng yellow dragon fruit. Pero white pala yung kanyang white.